to spend an overnight sa isa sa pinakamakasaysayang tunnel sa buong Pilipinas, ang Malinta Tunnel. Ang Malinta Tunnel ay sinimulang gawin taong 1922 at natapos naman taong 1932. Habang nagaganap ang Battle of Corregidor, ang tunnel na to ang naging isa sa mga headquarters ni General Douglas MacArthur at ng US Army. Ang Malinta ay hango sa Tagalog word na malinta, in English, many leeches. Ito ay ginamit na bomb-proof storage para sa mga kagamitang pandigma ng mga army at nilagyan rin ng humigit kumulang 1,000 higaan para naman sa mga sugatang sundalo. Kinalaunan ay nasakop ito ng mga Hapon. During Battle of Corregidor, habang binabawi ng US Army ang lugar na to, ay dito na nagsimula na pasabugin at paulanan ng bala ang tunnel, na nagresulta para matakpan ang main entrance nito at makulong ang libo-libong mga Japanese sa loob. At dahil natrap sila, dito na sila binomba at hindi bababa sa 3,000 mga sundalo ang namatay sa loob. And the most creepy part is, dahil sa tindi ng mga pangyayari ay marami na rin kwentong nabuo na ang lugar daw na to ay napakarami ng espiritong mga nagpaparamdam, mga espiritong hindi matahimik dahil sa kanila. Okay guys, papasok na tayo sa Malinta Tunnel. Pagdating namin dito, bago lumubog ang araw, minabuti na muna namin ngayong oras na libutin ang buong tunnel. Nasa kaliwa natin yung gasoline. Gasoline tank. Isa tong tangke na to sa mga sumabog noon. Kaya kung mapapansin nyo, yupi-yupi na parang lata. Pinasok na namin ang unang chamber at dito ko nakita ang orihinal na pagkakagawa sa tunnel na to. Kasi may mga baka. Isipin mo men, ginawa to noong 1920 to 30s. And ang gumawa nito mga Filipino prisoner. Si Yamashita napunta rito, MacArthur napunta rito. Hindi pa kami nakakalayo, ngunit nakakita na kami agad ng isang buto ng Hapon. Ito po yan. Yan ang bones ng naiwan dito. Isang sunog na buto na halos hindi na matukoy sa sobrang tagal na nito dito. So right here, merong buto ng tao. Japanese. I believe, siguro mas marami pa po dito, no? Tinuloy na namin ang paglilibot. At dito ko nalaman na yung dumi pala sa mga bato ay hindi lang basta-basta dumi, kundi uling iyon dahil sa matinding pagsabog. Napakadaming chambers sa loob nito. Masikip rin ang lagusan na kapag hindi ka nag-ingat ay mauuntog ka. Pupuntahan naman natin ngayon kung saan dati nakalagay ang 1,000 beds. 1,000 pasyente. Quarters of General George Moore. Papasok po tayo dito sa 1,000 beds. Pinuntahan na namin ang sinasabing 1,000 beds. At papasok dito, nandito pa rin ang ilang mga gamit. Tulad na lang ng typewriter na to. Ito po ba typewriter pa to from 90s? Ito pa nagamit ng mga Amerikano nun? Pati itong libro? 90s pa? Ano naman po itong mga to? Kaya nang ginagamit nila para sa Morse code niya. At maya-maya lang inarating na namin ang 1,000 beds. Bali po yung mga pasyente, nakahalera lang dyan. Tapos dito, isa-isa. Hanggang dito sa kabila. Dito nakahalera yung dyan, mga kama. Itong nilalakaran namin dito dati ay punong-puno daw ng higaan. Dahil dito din ginagamot ang mga may tama noon. Alright, so emergency exit to. Itong lagusan na to ay isa sa mga emergency exit ng mga Amerikano. At dito rin lumabas si MacArthur nang unang sakupin sila ng mga Hapon. Mas masikip ang daanan dito. At dito na rin namin nakita ang ilang mga tangke na dating sumabog. Ito yung tangke ng crudo na ito yung mga sumabog, pinasabog ng mga Amerikano. Sobrang lakas ng pagsabog ng impact. Bukod sa nayubi yung kabila, ito na pa-atras, men. Yan, kung nasan tayo ngayon, dito dumaan si MacArthur noong unang panahon. Ito yung ginamit niyang exit para makaalis papuntang Australia. Oh, ito yung bangin. Hindi kami pinayagan mag-overnight sa loob dahil kailangan daw isara ang tunnel. Okay guys, time check. It's 6:12 at ngayon maglalatag na kami ng tent bago pa kami abutin ng dilim. Naglatag na kami ng tent bago pa dumilim at para may mapaglagyan na rin kami ng gamit. Habang yung tatlo, nakicharge muna sa baba at dalawa lang kami dito na naiwan. Alright guys, so at the moment it's 6:44 PM. Ngayon dito, nasa tapat kami ng Malinta Tunnel. Medyo maliwanag pa. Ayan pa yung liwanag ko. Yan. So medyo maliwanag pa dito.
Pero mamaya talagang babalutin na kami dito ng dilim. Nagkukwentuhan kami ng mga oras na to nang may bigla ako marinig na footsteps na nanggaling sa taas at parang pababa siya. Parang bumaba, no? Banda dyan sa may caution. Promise, merong bumaba, no? Hello? Sinubukan ko siyang tawagin kasi baka mamaya tao lang. Pero walang sumagot pabalik kaya tinawagan ko agad ang mga kasama ko. Okay guys, tawagan ko sila. 7:30 na, hindi pa sila bumabalik. Mahirap na kami ay hiwa-hiwalay, lalo madilim na. Sana kayo? Nandito, nagja-charge kami. Ilang percent na yan? 5% saka 19%. Nag-aalala kami sa inyo, baka mamaya maligaw kayo, pre. Saan kayo nag-charge? Dito sa Coast Guard. Sige, ingat kayo, ah. Sige. Okay guys, so chinarge kasi nila yung mga power bank kasi na-drain na kagabi. Kasi ang dami namin tina-charge yung camera. 3 camera guys. Actually 5 kung kasama yung maliliit. Mga cellphone pa, mga ilaw. Ayun, sana makabalik sila agad. Nagkakwentuhan kami nang may bigla kaming marinig na footsteps. Rinig na rinig yung tunog at kuhang-kuha yon ng camera. Hindi makita yung daan. Yun. Parang may dahang-dahang bumababa galing sa itaas at hindi ko alam kung ano yun. Parang down na nakapakan. At maya-maya lang andyan na naman yung parang naglalakad sa bundok. But instead of getting scared, nag-isip na lang ako ng mga alternative na bagay. Hindi mo alam kung down. Parang down na nakapakan. Na batong nalaglag. So pwedeng landslide kasi bundok eh. Sana ganun lang. Tawagan ko sila. Tinawagan ko sila para pabalikin na. Par, balik na tayo par. Gagi sobrang. Isang oras na lang. Ano, isang oras na lang. Tangik, 5 minutes lang kami dito. Ang dami na nangyayari. Ano meron? Pumunta ka na lang dito. At maya-maya lang, pagbaba ng tawag, ito yung nangyari. Oh shit. Ano yun? Holy shit. Oh shit. Ano yun? Holy shit. Hindi na namin inisip kung ano man yun. Ayaw naming i-overthink lalo malayo kami sa kabihasnan. Holy macaroni. After few minutes, dumating na sila. Guys, nandito na sila. Andito na sila. Palakpakan mo na. Palakpakan mo na. Hindi ko ma-explain sa inyo kung ano yung mga nangyari. Pagdating nila, nagluto na kami ng hapunan. Kailangan namin ng lakas dahil matagal-tagal pa ang gabi. Kusing, kain na. Huli nga. Kumain na kami dahil lumalalim na ang gabi. Isang masarap na salo-salo at pagkatapos nito, meron kaming hindi inaasahang dumating. Dumating si kuya, yung taga dito. Willing siyang i-open ngayon yung tunnel. Isang karangalan para sa akin ang makapasok sa Malinta Tunnel ng gabi. 9:27 and pinuksan nila yung tunnel for us. Binuksan niya ang lahat ng ilaw and let us experience the tunnel with sounds. Nakakatuwa makita, lalo kasaysayan ito ng Pilipinas. Bigla lang kami natakot nang namatay yung ilang ilaw. Pero hindi, dahil parte pala talaga yon ng show. Nakakatakot sa kung iisipin kasi alam natin na may nagpaparamdam. Pero nakakakilabot na makita yung history na yun. Siguro on screen, medyo neutral lang. Chill lang, okay, history yun. Pero kapag nakapunta ka na sa lugar, tapos na-realize mo na kung hindi nangyari to, baka wala ako ngayon. Alas 12 ng gabi nang simulan ko ang unang challenge. Time check, 12:01 AM ng madaling araw. And gagamit tayo nito, motion detector. And ito, kung tawagin nila is ghost ball. Kasi ito yung nakaka-detect ng movement. Something like this. Ito, may ilaw. Ngayon pag nilapag ko dyan, stop siya. Yan, mag-stop siya. Pero once na ginalaw ko ulit yan, ganun. Or kahit konting galaw lang, is iilaw. Niligay ko na yung ghost ball sa tapat ng gate at ginamit ko na rin ang EMF. So right here sa labas, neutral lang, wala.
Habang palapit kami ng palapit, pabigat na rin ng pabigat yung aming pakiramdam. At maya-maya, nagtanong si Sleng. Pwede niyo bang pagalawin yung isang bola? Narinig nyo yun? Isang katok na galing sa gate ang aming narinig. Sinubukan pa ng kaibigan ko na lumapit sa tapat ng gate na dala ang EMF. Pero walang nangyari. Pero maya-maya lang nang paalis kami, Bigyan na wala, di ba? And kanina, palapit tayo. may kumatok na naman. Pasensya na po. Salamat po. Salamat po. Kaya dali-dali kong kinuha ang lahat ng gamit at umalis. Hindi ko ma-explain kung ano yung nangyari. Ako nung biglang tumunog, kasi biglang nagsasalita ako, kinakausap ko. Then nung tumunog, nagulat ako. Parang napalaki yung mata ko eh. Parang napaganon talaga ako kasi nagulat ako. Pagbalik namin sa tent habang nagpapahinga, may kumakatok na naman sa gate. Kaya kinausap ko. Someone just slammed the gate. 30 minutes pa lang nakalipas, simula pumunta kami doon. Are you here? Can you give us a sign? Walang sumasagot sa akin pero pagkalipas ng ilang minuto, may gumalaw na plastic sa tabi ko. Pre, gumagalaw yung kalat. Walang hangin. Pre. Gumagalaw yung kalat, walang hangin. Pre, walang hangin. Kaya kinuha ko to agad dahil hindi pwedeng maiwan to dito. Sorry. Walang hangin yun, men. Diba? At maya-maya lang may nadiskubre kami. Kung napagtanto ako, anong supot yung gumalaw? Hello? Hello? Hindi natin kinalat eh. Kasi diba yun yung lagi natin, yun yung number 1 rule natin, bawal magkalat. And it's 12:58 nung na-realize ko yun. Ngayon lang. May nadidetect dito sa akin. Are you a male or female? Are you a male? Concave. Male. Are you a Japanese or American? American. Why are you here?
Tinanong ko siya pero hindi na siya sumagot. Kaya pinalitan ko na lang ang aking katanungan. What was your favorite memory? And upon research sa pangalang John noong 1942, ang unang lumabas ay si Jonathan Wainwright. Siya ay isang general at commander ng mga Amerikano at Pilipinong mga sundalo noong Japanese invasion. At sa tingin ko, kaya siya ang best memory ng nagsasalita ay sigurado siya ay naging isang mabuting leader para sa kanila. Do you have a message or something you wanna say? Thank you for loving the Philippines. Thank you for doing it for our country. Thank you. Let's go. Ano man ang misteryong bumabalot sa lugar na to, siguradong dahil yon sa matinding nangyari noong unang panahon. Isang digmaan na bumalot ng kadiliman sa ating bayan. Isang malaking pasasalamat sa mga taong lumaban para makamit ang ating kalayaan.